Hello mga ka-aksyon! Welcome sa first episode sa ato naman diri nga podcast ng ARB Talks. Ini ang Ulo Istorya. Aton pagka-istoryahon ang pila ka mga importante nga mga bagay, ilabi na nga nag-aapekto sa ato matag-ad nga pagpangabuhi. Aton man makaupod ang pila ka mga personalidad nga dako man ang epekto sa aton komunidad o konsosyudad. Sa lawat, welcome diri sa Ulo Istorya, ARB Talks. Ako naman si Aksyon John Diaz. Diretso kita sa aton nga first episode. Ang aton mga kaupod, mga ka-aksyon, hindi bag-o dari sa istasyon sa Aksyon Radyo Bacolod ang iamay nanging katapos sa to kag bantog nga isa sa mga manugwaragwag dari sa aton istasyon in the person of Aksyon Charlie Pabular. Aton makaupod si Laga Wonder. Aton ibaluon ano bilang istorya sa likod sang iya diri bilang isa ka social media influencer, ano bilang iya mga inagihan kag ang impluwensya sa kabuhi sa iya amay nga si Aksyon Charlie Pabular. We have with us Abby Pabular aka Laga Wonder. Laga Wonder, good morning. Welcome to Ulo Istorya. Good morning, John. Good morning. Anyway, hindi ka ba yung pag-uno sa istasyon sa Aksyon Radyo? Kadto mga kami din for. Oo. First, na diretsyon talaga, nga Laga Wonder. Why Laga Wonder? Sa kadamo, isang possible nga mga pangalan nga Laga Wonder. I wonder, because sa una, nang hindi influence sa Tagalog. So, pero gusto ko mag-connect palagi po sa audience, sa other, ilang labot sa Bacolod. Oo. So, di ba Lagaw, Saturday ang verb. Then, if translate na siya sa English, it's like Wonderman. Wonderman siya. So, ko lang siya, wordplay ko lang siya balaw nga. Laga Wonder, kay ang akon nga writing is more on English siya compare, So, Kung magsinig ka writing in English, meaning ang mga captioning mo English. yeah, ang caption in English. Pero anong imo content din? Ng travel. Una-una ko gid nga gusto gid travel gid yan. Content ko. Magsinig ka ta travel, mga caption, nagabiyahe ka, nagakadto ka in different places. Yes, so Lagaw, kumbaga, and then Alagaw, gid yung literal. Lagaw, literal, kaga wonder, about the wonders, sa aton nga mga places, especially Negros. So ang imo nga setting, kag ang imo nga content, nakatutok kaya sa Bacolod in Negros Occidental. Yeah, I want to, promote Negros as tourism, iba nila, ma-appreciate nila ang Negros as Negros. Oo. Pero ano man, pag sugod mo, nag-decide ka ganyan mga social media influencer ko or nagsugod lang ganyan sa imo nga gusto nga maglagaw ka? So good, lagi siya sa gusto ko maglagaw ko. Then, sa akong personal, ganyan ang profile, post ko, then gaas sila, paano dumaganto, manangla. So, to medyo, hindi maganda mo daw, pero do ka tamo man sa mahaw, nagapang daw interesado. Daw interesado. So, may mo na ako page, at then may cousin ko nga magulang ko na din siya, si Charel, na doon siya nag-inspire, pag-gin sa akon nga, naginupod ako na maglagaw, then gina-isa-isa na sa ako, nung ako, ka nang nambi, galing mo maging itinerary, na so, dito ko na-realize, sila ka na, mo lang kami page, na. Ang ginaubra mo na nakita ko na perwe nga, for example, maglagaw ka sa isa ka lugar, gaan mo ang tao sang idea paano magkadto dire, anong mga expectations, importante pilang gasto, no? Yeah, so pilang gasto mo gina. Pero gina-research mo gina? Or gusto mo yung ma-explore mo danay, tapos tandaan mo siya, tapos i-share mo? Yeah, before ko na i-post, i-make sure ko na nga experience ko is namin gid. Okay. Then kung may for example, mas suggested, pag nga namin nga, tatali mo na ginimo ko, then amo na ihambal ko. Pero mostly, kung ang namian ko sa experience, kung mo pinag-share. Gina-post mo gid. Yeah. Kaya may ara kung kaisang base bala expectations versus reality. Yeah, so may mo na big. Pero nang amo man iga disclaimer na nga, sometimes ang angle ko is different from your angle. Or especially yung weather, depende na sa Pero, sa paglagaw. Yeah. Nga, madumduma mo, paano pinaka-first mo nga nakadtuan nga na-post mo on your social media accounts? Nga daw memorable, gitabi, or among gito nga daw nag-click ka dayon? Ang first ko lang post na dumduman ko is about sa long weekend siya. Okay. Nga daw, ko, like, may holiday, bala in between sa amo nga date. So you have to file a leave sa amo ni para so ikaw nakatag idea sa mga listeners sa galing nga kung may mga in between pwede sila ka-file leave. Sorry, diretso na. Diba na direction na lang, no? Amo na sa masiling example, kung Thursday, may holiday, file ka leave on Friday. File leave Friday. So amo na mga idea mo una-una. Ano na sa nga lugar? Ng
Ako, taga-promote that time was Dumaguete. Okay. Dumaguete. Then, after na ang Punta Bolata. Sa Sipalay? Sa Kawayan. Kawayan, oo. Sa Kawayan. Mga first ko gina mga travel. Then, ang Balikan. Ang Iloilo, I think. Okay. Pero imo na yung personal na gasto. Yes, personal ko na ang gasto. Kung baga, gindala mo na lang yung pagka-social media influencer mo or ang imong social media para do may memories ka man ko ng abe. Yeah. But not to the point nga gusto mo kita mga influencer at the very beginning. Wala ko ikuya, wala ko intention to be an influencer. Sometimes kaya ito, feeling ko ka-overwhelmed ko guro sa amo ng term. Oo. So, gina-label ko ang self as content creator. Asa hindi kayo social media influencer on your own? Oo, Content creator ka lang. May di ba mo say ka content creator, ka create ka video, or ka post ka lang. On your part, you do both things. Yes, ito. Ka create ka videos, content. How was it? May iba kung kaysa subong raw na lang gina-post. But on your, kamuya, especially you, nakita ko yung doon gina-edit, you take time to post? Anong inyong journey sinadala? Gusto ko sir na video ka edit dito sa akon, especially in details. So Okay. I want nga ako ni give sa akon nga ka-follow sa akon or ng quality content bala sir nga gid pala nila kung ano ang makita nila do ang wala gid nila pero not to the point nga super rugged kay Okay. sometimes there are parts nga hindi man nila mabalaan na fabric. Sa bagay, no? Kumbaga, you repeat the things nga pwede mo showcase sa mga listeners. And since na-mention mo bago lang na imo na yung gastoya, ang lakat mo, lagaw mo. Yes. Even mga travel, wala ka may ginapangayuan just para ma-sustain ang operation. Wala sir, kasi i-save gid ko yan. Save ka gid, yeah. Because more than being a content creator, you have also your own job, man. di ba? Yes, I have my own job. Pero amo ning gusto ko taliklaruhon, of course, clear mo na nga hindi mo gusto tawag yung social media influencer. So may tawag content creator ka. Just scroll ko pala since dugay ka na bilang ka kayo sa content creator. Since 2018. Oh, di ba? 2018 kay during pandemic, may mga post ka pa on the hacks or tips or anong situation during pandemic time, di ba? Yes. Oo, doon dira tagid kaya nakitaan during pandemic kay people are into social media nasa mo na nga tempo. Wala na iba niya yun, yeah. Oo, ang iba ganun mga mandalang sugat mga plantita. Partner community. Oh, di ba partner community? You're also calling for that, di ba? During that time, no? May mga outreach work sila. And then after sila, naagyan na mga, I think, tatlo na ka-election. But I never saw you post promoting, creating content for politicians. Yes. Never ka nag-engage. Never ka nag-engage. For my page mismo, kay I want it to be like neutral. Hindi man sa apolitical ko, but I'm really political when it comes to my personal. Yes, I know. Yeah. But when it comes sa page ko, I want it to be apolitical as much as possible. Not nga hindi man playing safe, but gusto ko may ang followers ko, ang ila makita is ako lang content ko, ako lang wala na ko iban nga Kumbaga ang gusto mo yung branding mo nga kaya content creator ko for promoting mga Muslim. Yeah, especially nga kasi di ba sir represent ka man kung anong gina-promote mo. So like example, although hindi ka man contract o may contract yun sa amo na mga business, but you are also representing them in a sense nga taga-promote kasi sila or give ka awareness about sa ila. So, hindi ko man gusto ma-apektuhan sila just because of my political stand. So, I like that mindset. Kaya hindi ka balo kaya na, content creator ko yan. Hindi ko panawag ni? Promoter sa mga political figure. Yes. Di ba? Because, kumbaga, para sa imo, gina-separar mong imo kaugalingon so sa imo work as a content creator. Kaya kabalo ka nga influential ka if ever. Meron ako influence ang also. Pero, natabo ang time na may nag-aayo mo sa imo to do that one? Yes, meron. Many times? Meron. Couple of times? Couple of times. Pero, how do you deal with it? Paano mo sila gina-deal nga? Para daw hindi mabalalain silang i-decline mo sila. Anong ginahambal mo usually sa ila?
ako lagi nambal sila, sir, is hindi na ako sa promise about may butang ka mo sa page, but I'll do my best sa akong personal na if ga-align ng atong values and but if wala man lang, if man sir, nang dugi na ko lang sila nga, somehow hindi lang ko guro pwede ka engage sa inyo, and somehow may work ko daan, sir, hindi man pwede ka ka-engage sa sina, no? You know, na-mention ni Laga Wonder nga politically inclined, hindi sila ilabi ng iya pamilya coming from his father. His father again is Action Charlie Pabular, nga nag 3-term, no? Kagawad. Sa Barangay Takuling. Who, kung wala lang siguro, again, no? Nagtaliwan si Action Charlie in 2016. Kung wala lang siguro nang patay si Action Charlie, ba sinong pamilya? Ito, kapitan sa Takuling. Okay naman, yes. Gano'n mo ito inspiration niya? Yes. So that's why he's saying nga, inclined sila politically. And your sister during that time was kagawad man sa barangay. Yes. No, that's why nga hindi man sila. Pero in her personal capacity, she can always do that, you know, promote politician. Yes. Ilabi na Pabular ang apelyido. Ang influence ng Pabular ng apelyido was really there. Somehow. So, pero in terms of di ba may ara kong kaisa nga, I don't know if it happens to many, as a content creator, you're somehow ang mindset ng tao, kung mag-promote ni sila, ginabayaran sila by cash. It happens to you the same thing? Yes, ang kasugod ko sir mo naman ka-offer mo na. Pero hanggang balik ko nga, hindi ko gusto mag-accept monetary nga cash or like sir, na payment in exchange ako nga service or okay. Kaya gusto ko be genuine or like gid pala ng from me, gid pala reviewer mo na. Tapos kay when it comes na when amo naman na sa point nga ma-pay na sila, it's like they're paying for you to say good things about them. Di ba? No, para sa imo, kung bayaran ko nila, basta gusto nila namin, ihambal ko parte sa ila. Pero if my experience ko yala, hindi ko nakaroon yung mahambal, doon mo ng imo point. So very Charlie Pabular. Until now. Yeah, until now. But somehow may man brands giving nga dagko na do. Gusto gid nila. Ilabi na kung may mga contract na. Yes, kung may contract to pero kung wala contract, sir, especially local nga business. So, amo man na business akong advocacy is to support local. Yeah, so mas responsible hindi ko mag-support sa ila. Instead, kung makatag na sila pala kung like food para mapicturean naman. Okay. Ang service nila para naman experience naman. Doon ka-ex-deal mo siya sa pero hindi, good nga mga ipig ko siguro. It's nice, no? We hope to have the same kind of mindset. Tani amo na ibang lang ang mga nag-create content. Kung ng local lang man, we support local businesses, local products. Basta pwede kitik. Para pala sakto na hambal mo nga para real gid ang experience rather than kung may mga payment na we don't underscore sa mga ibang content creators, but just what Laga Wonder is doing kung ano O'Brien nga amo na galing imo kung lokal lang man niya, suportahan ta sila. Yes. Hindi niyo kinahanglan magbayad sa akon niya. Ipa-experience lang sa akon, okay na ko na. Yes, good. Oo. Namin do you think ang ina nga mindset may influence dira ang imo tatay, imo nga father, o what the things nga ginobra mo subong, like pag-communicate sa taho, pagsuporta sa mga lokal nga produkto, lokal nga negosyo, ang mindset nga ang tuod-tuod lang. Do you think may influence si Action Charlie Pabular sa imo da? Yeah, dako very influence dali sa akon first and foremost about sa travel ko. Okay. And ang travel, may mix siya, di ba, ma-take photos kagin, make namin dapat yung photos, para visually pleasing, at the same time, doon makita nila experience mo man, nga namin galit do ka man. Doon man sila nga, namin, gid man to diya nga, So, sila din namin siya photography. Ay, okay. Yeah, amo na iyang secret, galing. May nagsa sa photos. Oh, yes. May sila din, nagbaka na siya first namon yung camera sa una. Then, yun pa kami na sa kay Sir Owen. Ang Owen. Ang napatay naman to si Sir Owen. Yes, I remember him. May workshop na siya, naging track nila. So, namba ko, nagaling nga
pag-combine ko ang akong nga lagaw, then ang photography nga do daddy wala sa mo. Oo. So, tapos nakita ko man picture sa daddy sa bata, pero lagaw man siya daan. Ay, yung favorite posing ka mo na sa diwa. And then, Then, ang influence din ni daddy sa amon is always good to be generous, be good to other people. Now, despite kung ano yung mo nila say mo, just stay on your lane ka. Amo lang kabot lagi ka mo kung ano be generous. Siguro kayo before, di ba, ang inyo balay doon pero may panuktok mula ka. Sang buhay pa siya, no? Yes. So, doon, amo ng influence sa imo. So, meaning, ang pagka-content creator mo, taking pictures, nagaling-galing yan akong influensya ni Action Charlie sa imo. Yes. How about dealing with people? The same thing? Yes. Pero, syempre, may sanawid si daddy kay May charm. Introvert dito. So, like, kamu galing ka Yes, daddy, kami, super interactive na siya yan. So, I remember, isang bata pa ko, mga 3 or 4 kataguro. Then, tapos sa balay, bisita, birthday kataguro, or may event. Then, gusto ko maglabay. Pero hindi ko kalabay kita tao. Kahibi na lang ako sa credit kaya gusto ko tayo maglabay. So, dito ko gina-realize na hindi ko yun for many people. Hindi ka makasocialize. Hindi ko makasocialize sa kay daddy. Pero na-inspire ako, guro, in a way nga gusto ko mag-socialize through social media. Kahit hindi ko hindi mo ma-express personally. Hindi ko ma-express personally. And as an introvert, outlet ko siya para sa akin yung mga thoughts. Kumbaga, gabi ka rin, no? Influence. Especially ikaw ka magulangan sa inyo mag-ululutod. Yes. At the time nga, buhay pa si daddy mo, ano mga fondest memories na nagdunduman mo with Action Charlie Pagulan? Fondest memories. Okay, every Sunday, wala yun na yung palya. Every Sunday, supposed to be nga day nga makatulog kang wala weekend. Pero like 7 a.m. palang natulog-tunog na nangamon nga radyo. So music, ay gusto yung pod kami pamahaw for me, then masimba kami ito. Hasta subong na ako, agad alamon nga, every Sunday? Yeah, every Sunday, simba kami. Oh, okay. Gabi ka din ng mga religious moments. Anyway, now, bilang ikaw nga magulangan, Action Charlie died in 2016. Yes. Kamusta ang situation? Dako ang changes? Anong adjustments ang inobra sa inyong family during that time? Ito po, ginang changes. Kahit both sila ni Mami is working that time. So, do kumbaga sa sa TL ito pa doon piang wala ang family. Then, nang fresh graduates, kami to sang do ako mga start ko lang ang career. So, sa mga grabe man, gano'n nga challenge sa amin, paano kami ka maging okay liwat as a family, do pa muna. Pero, good thing lang, kay si Daddy was a very good person, siguro, to good people man he was alive. So, daw man may nag-help sa amin in a way. And, nagyako man ang hulig, bala nga kami liwat, survive kami guro sa among nga time. Oo. But, yeah. Pero gusto ko lang isingit before kita mag-proceed about your own journey now as a content creator. Kilala si Action Charlie as a hard-hitting commentator. Yes. Kung makakomentato ya do panitan nagiging to ya. Ano sa inyo? Naka-affect na nakabatsa ka mo fear before, kulbaan ka mo, or wala gid do it's like para sa inyo this is normal. Every day, may mga basibla, wala man takabalo, with the work that we have. May mga pamahog dira, mga call, etc. Wala man fear nga nabatsagan sa inyo during that time? During that time, and sa subong bala sa rando, wala ka-feel na may amon ang kakatabo kay daddy, kaya wala egid na pagkita sa amon na amon na-amaze mo kasi as a father, kay na-feel din naman na protected kami every time harass siya. Okay. So, sang nadula siya tuguro nga gabi man naman nga, di siya lang ng lalaki sa house. Oo. Puro ka man ng girls na mag-ulutod. So, nga daw na, kami nga, doon na ang protected naman nga na-feel sa iyang harass siya, doon ka nadula man. Pero, doon wala kami ka-feel na may mga amon na siya. Even though ayaw mo na yung work, no? Kasi iba, labi akong mga hard-hitting commentator, kaya mga ginapang kid, no? During that time, damo man siya sa mga
possible nga mga ginabanatan on air tanan-tanan. But well, was there any moment sa inyo nga wala kami kabalo nga probably biya mga ginapangbanatan niya before eventually doon nanging friends sila tapos may ara reconciliation nga natabo nakaistoryanay sila any moment. Yeah, there was a time ganyan may nakita namon nga may nag-talk sila sa balay and then kalawig isang talk nila. After that, dito naman na-realize na ang mga tao, nagaling daw ka, lang man ng gabay lang awa, ang gangga. Ang ganggaon lang, no? Ang gangga lang. I remember nga daan, may mga moments pag before mag-program, so duga piyong-piyong, isang bata, lang, very passionate, you know. Now, amo ning question ko, di ba, because of that, may mga moments nga natabo before, and then eventually, ikaw na you stand as the oldest sibling, abi, ikaw pinakamagulangan, and then lang iniisa, ikaw content creator, habal mo ganin. Anong changes sa life ni mo naman personally? From private citizen, hambal mo introvert ka ganyan. Tuging gamit mo ang social media sa platform para maka-showcase ka. Now, eventually being a content creator. Before, na gusto mo lang maglagaw ka, okay, kilala na private person. But eventually, hindi mo nakakilala na si mong ikaw sila ga-wonder. Anong difference as a content creator from being a private person? Ang difference siguro is somehow I feel pressured kung ano ginapakita ko or ano ginapost ko is ang i-effect pala is not about me lang, about sa gina-represent ko, sa family ko. So I have to be careful kung ano ako ni-post. Doon ka mas naging mas naging self-aware ko sir sa nag-content creator ko, and as well mas naging interactive ako sa other people. As meaning, gamat-amat ka na you go out of your comfort zone. Yeah, galo. So hindi ka na sa mga introvert. Semi. May 0.5 ka na gali. Semi na. Amat-amat na gaga. Pero dako ang adjustment, no? Dako ang adjustment. Especially when you make content. You have to deal with other people. Kaya especially kung damo ka mo. You have to deal with other people and also talk sa mga So, I mean, you're not like that, Kidja. Yeah. Kasi introvert, you really are not into talking with people, chismisana, etc. before. No, I have like small circle of friends na ganyan. Okay, so baka ko bala sa inyo balay, balay nun ka lang yan. Namo lang. So eventually, you have to cope up with, no? Yes. So sa mga damo ko kilalang introvert, especially now with the advancement of technology, kagalain ang atmosphere. Anong ma-advise mo sa ila? Ano man, ang pagka-introvert may advantage? Somehow, it's a personality. Maybe introvert, ang advantage ko, sir, is may mas yung thoughts. Okay. Mas mo siya, wala, mo siya sa within yourself na amuling akong thoughts, I don't know lang about sa extrovert, how they handle, wala ang mga times. Mga me time nila, pero I don't know lang. But how do you cope up? Paano ka nag-adjust from being an introvert to make sure that you also socialize with other people, especially kung nag-content create ka na? Anong ginaobra? Try ko, sir, talk sa other people, then lang tao kung mga kung paano mag-communicate. Asi, ga-research ka? Oo, ga-research ko. Kay I'm very awkward. Sorry. Ano mo yung meaning ko magsabi ka awkward? Hindi. Do ko magsabi kasi hindi ko niya do ka mo kanabi. Oo, do ka feeling pressured yun ko or mag-talk. Even mag-talk sa ibang tao? Do ka pressure ka again? Oo. Kasi hambal ko ngayon. Hindi ako. So meaning, do pa pagka nga doon nahadlo ka basi makakommit ka, makabakalain or sala. Yeah, or somehow nang they take it in another way, or lain ang palahambal. Kumbaga, basta ma-misunderstood ka sa ibang tao. Pero along the way, anong gasulod sa utok mo? You really have to do this because of this, etc. Ano na? Hindi nga i-real to do this, but somehow, challenge man sa akin to go out of my comfort zone. So meaning ikaw hindi nag-push sa imong self. Pero after like example, subong be, nag-socialize ka na, satisfied ka man with the situation. Like example, before introvert ka, subong niya, kaya ko magaling, daw mo na ulan. Yes. Though may martial reward man siya sa akin by meeting new people na naging friends ko, mga owner mga businesses nga promote ko, naging friends ko na sila. Ko naging journey, wala nga mo nagalit na.
you meet the people ng along the journey. Amo na ang ito ka nag-anugit sa akin. Nami, no? Kaya at least, may may transformation. From introvert to semi-extrovert. May bago ko mga term, semi-extrovert, no? And now, being the oldest sa iyong mga family, you entered a new journey naman. Before, from being a content creator, now being a messes na siya. Being a newlywed, no? Pero, bago pa lang, di ba? Pila pa lang ka months? 1 month? Wala pa 1 month. Pila pa lang ka weeks? Manog 1 month na sa August 8. Ay, August 8. So, kabalo ko sa anniversary, August 8. But before that one, you've been together for how many years already? 13. 13 years? Yes. More than 1 decade? You're, meaning college? Yes, college. College sweethearts ka magaling. Can you name him? Sino galing? Ano yan eh? Si Dort. Si Dort. Ang naman sa ako ni manager, si Dort. Si Dort. You met in school? School, yeah. Ano ka mga classmates? Nang same lang kami engineering, pero different courses. Different courses. Pero, may college sweethearts yung mga doon. And then, nagsige-sige lang. Introvert mas or hindi? Hindi. Hindi siya introvert. So, wala ko siya na-influencean. So, magka-introvert. So, opposite yung mga doon. Yeah, somehow, opposite kami. Siya na, hindi na pa socialize. So, magagaupod mo sa imo. Yeah, siya na sir take sa akin picture. Ay, really? Yes. Okay. Siya take sa mga photos since then. Yeah, sa ako, especially nga ko sa picture siya, mostly. So, wala ka gaugtas gali sa quality of photo. Yan, grabe. Tumdaw, man yung praktisan na eh. Kaya di ba wala sa mga partners, no? Yes. Like, may picture, tapos, ay, naman na mga pictures ako. No? So, meaning, he's really involved in being a content creator. Yes. And, nag-support ka siya gali all the way. Yes. Even on your travels, he's with you. Yes. Siya take pictures and nagbay gina siya ng phone nga namin para lang namin yung pictures. Pero hindi siya content creator. No. Ikaw lang gijagiling Yes. yan. Kami, no? Kahit at least si Dort is very supportive sa kay Laga Wonder. Sana all may mga amo na nga mga partners. Pero importante, dira at least meaning kung magsiling ka nga practisanay is really willing to help you. Yes. I'm thankful dito sa amo na. Wala man nga naag-abot sa inyo nga, ay naman puro lang ito nilagaw or ka sa ato, lakat o milakat. Ang being a content creator is never an issue for both of you. No, it's never an issue. Pa ko natin sa, uy ka nang katututo kay muna. Doon parang encourage ako to do it sometimes. Mag-go sa bago nga mga or like mambal kasi may kita ka bago naman to sa kasi makatututo. Lang man sa mga mutual na understanding naman nga ang goal naman is to share lang yun ang mga travels sa common. Even up to now. Yes, even up to now. And now you are married. You're living together now, di ba? Of course, you're married. How's the adjustment so far? Being from magnobyo-nobya, tapos subong kasado, naging sila ga Wonder with the photographer. Sa first month, we were like, mga first na nag-work, wala pa man gid mayo ma-feel gid your changes. Kaya ibag pa lang. Duga adjust pa kong girl. Adjustment period pa man. But still, wala man nagabot subong sa inyo mga point nga married na kung we have to consider our own privacy. Hindi ito mang content mag-create. Abot na sa inyo punto or wala man? Wala man. Kaya gina-separate man naman ang private moments naman to the public. Ang amon gusto share sa public is na-separate naman. Before, saan ka content create pa lang ka and then magnobyo-nobyo lang, included mo sa mga content ni mo? I mean, nagagwa mo sa mga page? Wala. Never. Sang married na lang. Sang kasal na lang. Yes. Amo tong picture sa reception na to, no? Yes. First mo lang gali Dort nakagwa. Wala akong give pagwa nila ga Wonder. Hard lunch. Hard lunch. Gulpihan na. Lalo na soft lunch. Meron na yun. Naman ko for so long, wala, no? Bisang lang pa na mga point of view, ngalagaw. Wala. So, wala mong gina-project siya. So, meaning, you really separate your private moments together sa imong content. Yes. Why? Because, doa mo na lang ginaguro na
private moments na cherish naman sila together kag less ang noise when it comes to kung kumulang nga doon. Oo, sa bagay man, no? Basta mas niche, pakarong kagagawin yung pangarap siya. Ayun. Kaya hindi man gusto, sir, nga maano. Ay, hindi man sa into that. Suportahan niya lang kaya Yes. behind the back. Yes. Nami, no? Kaya may mga amo ginaya, di ba? Nga mga partner nga, sige ikaw da, ari lang ko diyan. Yes. But it was never a competition. No, never really. Pero may kami isa ka video nga somehow nag-viral mo siya. Pero nakatabod niya Nga. Pero doon siya trend sabi nga may phone. Then itabod mong phone mo sa inyong face. Okay. Oo, nakita ko na nga duha ka mo dayon. Amo na to ng trending before, na trending man. Pero wala mo gid gyapon naging. Wala iya tsura. Gabi gid ka pagtago sa mo Dort, hindi ka pwede ma-expose. Subong ka lang na-expose sa pagkasal na, no? But how is he? Ano siya subong? Ano yung work in the Government employee. Government employee man siya. At isa engagement to the government works. And now, as a content creator and then you're working, how do you manage your time so far? Somehow gani sir naglaylo ko sa nanay kay sa pwedeng planning do ka gid do ka gabi gid man yan pero but for that work and content creation ko lang siya kung work lang gid pero when it comes to content creation ginapulawan ko lang yan. Biglang mulawan mo gid. Amo man ang mga efforts behind the videos and photos, you really take time. Yes. How long so far kung mga editing lang sa mga videos nga sir? For photos, tasig lang siya sir kay photos ang sa Per videos, it may take like 1 month for me kasi hindi ko available all the time. So I have weekends and after work hours, so medyo limited akong time. So sa weekend, kada most likely gaubras ang video. Kag hindi man matapos overnight, no? Yeah, so I mean, it's a process eh. yes, and also iban nga brands nga they have like approval pa so yung mga back and forth pa nga mga revise. When you started your journey as a content creator, and amo yung pamangkot ang gusto to manihambal, anong ma-advise mo sa mga nagasugod na content creator now? Anong dapat nila himon? Kaya meron kung kaisa nga, they really expect na pagsugod pa lang yan, dapat na po damo ka ng hindi likes, etc. Anong ma-advise mo sa ila? Be genuine, gid ko anong ginupra, then ang goal niyo is more like to share or bring awareness. And hindi lang mag-expect na dako agad yun yung money or somehow na if amo na yung goal then hindi lang ako mag-expect. But for me, kaya akong goal is to spread awareness, share my advocacy. So somehow, kaka-achieve ko man siya. So, in lain-lain, hindi sure kada mo kung anong goal bala or purpose nila for that, for creating vlogs. Pero, yeah, be genuine lang and hindi lang mapatay sa mga fake news, kaya kabunladan. So, ang ginagawa And I saw some cases you are also battling against fake news, no? May mga post ka, no? Clarification. Nowadays, sa mga social media influencers, ano nakitaan mo sa ila? Nga bagay, yung dapat nila i-correct? Mga content creator, nga ibang binagaka-fail, gaka-overwhelm, na on top na, hindi na kaya. Anong dapat nila i-improve or i-correct sila? Like mga burnout. May mga burnout na sila. Somehow na-experience ko man siya. Okay, in what way? There was a time na like nag-burnout gid ko sa mga kay syempre kung ga-post ko ba akong face tidang may time nga nag-breakout ko like super breakout gid siya ang yung face people break out like people break out don't ulagi ko na nadula gid wala ko nga passion sa muna pero there are still local businesses na gusto gid nila na so gagaw lang ko gyapon miski grabe lang self-confidence diba kung pero gaka-lose no yung self-confidence pero it still show up somehow para sa ila man balancer and somehow may use ko man gyapon ang if somehow ang akong influence sa ila businesses face mask lang ko pero muna inang if they feel like naga-burnout sila nang try to reflect meditate and
if there are things na hindi mag-show up sila, show up lang din. Yeah. Women really show up on difficult times. Yes. Now, damo na changes sa imong mga life, subong, no? Sa mga pamatanon, like us, I also have to include myself. Amo na importante, no? Nga bisan nanong sitwasyon, you have to show up even on difficult times because it's a job that you do, and if you really love the job, you continue doing the job. Yes, even if it's na hindi convenient kasi somehow, yeah, you still have to do it. In the next 5 years or so, sa sunod ng mga tinuig, nakita mo pa yung self being a content creator, gyapon? Among pa na ang biggest. Why? Wala lagi ko guro time for now nga to exert that much effort like before as a content creator, but if pero gini na po ng passion and the purpose ako sa Because of what? Why you don't have probably enough time in the future because of your job? yeah, so my job, and also kasi mabuild na kami family. Yeah. Okay. And mga side quest. And a very difficult question. Of course, because mabuild ka family na mong, no? Sa future, kung having a kid probably is one. Kung may bata ka na, anong gusto mo nga may baluan sa bata mo para kay Laga Wonder? That I am very advocate. I am a very advocate person, especially sa kanyang mga values kag mga principles and life. So, Yung ginapanindugan mo gid no? Kay influence, of course, sa mga family, sa mga parents. Yes. So, magkakabay pa nga, kung may bata kayo in the future, sila Wonder, makilalaan nyo na amo sila Wonder. That it's not only about content. Yeah, it's not about really the content, but the quality and the passion na ginabutan mo manda sa yung mga content. Anyways, mga kakso, no? Medyo malabig-labig na ang istoryahan na with Laga Wonder. Now, your page is still available and they can just see and access ang page, no? The name is still Laga Wonder. Yes. You're currently having 100 plus followers. Yes. Never ka na-flag ni Meta nga na-delete ang page. Wala ako na kagi-vlog, but ang may post lang ko nga ginapadelete niya. Ginapadelete niya. It means that consistent ka sa iyang ano pa naman gani? Algorithm. Algorithm kasi ang community standards. Yeah. Never ka nag-delete. Meaning you never made mistake nga over the bakod sa mga Meta nga guidelines. So, yes. Anyway, Laga Wonder, Abby, thank you so much for your time. Thank you so much. Part ng mga captions sa among anniversary special. Again, Abby Laga Wonder, if to follow your page, do you have any message to your followers? Hi everyone. If ka mo Facebook, please follow my page Laga Wonder, and to all man nga mga social media, TikTok, Instagram, still at Laga Wonder. Thank you. Kabay pa nga makita ay ka man nila Wonder sa iyang mga lalagawan nga mga lugar. Thank you so much, Laga Wonder. Thank you so much, Abby Pabular. Mga kapson, another episode kita sa atong pagpangalagad diri sa Olo Istorya ARB Talk. Sa masunod nga mga episode, bantayan ninyo ang dugang naton nga pag-aistoryahan. Sa liwat ako si Action Jan Diaz, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio.